Ayan, Merry Christmas na sa aking kusina. Ito na siya. Yan palang decoration dito. Yan. Just to show up my decoration. Yun palang siya. Di pa tapos. Pag natapos, papakita ko sa inyo lahat. Magulo pa kasi ang andyan pa naka-display ang mga Christmas decors. So, yan ang mga collections ko. Pag naayos na ito, papakita ko sa inyo lahat. Yan. Siya, mga collectionist. Yan. Sa mga napuntahan kong lugar. Yan siya. Yun. Hanggang doon lang muna ang ipapakita ko dahil magulo pa. Dahil nga, busy pa ako kade-decorate ng aking Christmas decorations. Ayan siya. So, ito muna ngayon ang aking magiging input sa araw na ito. Dahil kanina pang umaga, pagkagising ko, ako ay talagang busy na sa aking Christmas decorations. Para naman, masalubong ang 1st of December ng puno ng blessings at mawala na ang COVID at kailangan joyous Christmas naman tayo and a prosperous New Year. I hope so. Kaawaan tayo. At ito po, ipapakita ko sa inyo. Yan ang aking mga magnets sa iba't ibang lugar na napuntahan ko. At ang iba dyan ay mga souvenir galing sa kaibigan ko, sa anak ko, kung saan napunta. Marami pa ako dyan kaso wala na akong ref na kakadikit dahil may cover ang aking refrigerator. So, hindi ko na pwede malagyan ng mga ganyan. Kaya nilagay ko na lang sa frames. Marami pa ako niyan. Tapos, ayan na ang accomplishment ko today. Ang ganda niya dito sa door kasi ito. Sa door ng kusina namin. Yan siya. Tapos, ito nga mga collections, mga magnets. Ayan siya. Tingnan nyo. Yan. Berlin, Germany. Yan, tingnan nyo. Sorrento. Tingnan na lang. Ayan siya. Marami pa ako pero nakatago na. Dahil since nga yung ref namin ay may cover na siya, hindi ko na ma-display talaga, hindi ko na maidikit dahil wood ang cover niya. Ipapakita ko sa inyo. So, ito siya. Yan. Yun. Yan. Yun. Yun. Santorini. I love Santorini. Santorini yan. Santorini. Greece. Ayan na. Yan si Santo Papa. Yan. Kasama din siya dyan sa mga collections ko. Ayan siya. So, let's go back to my first video. Ito yung aking refrigerator na hindi na pwede malagyan ng magnet. Ayan siya kasi isang cabinet iyan ng kusina ko. Ayan, may mga organizers, cabinets. Ito yung ref ko. Yeah. Yan. Tapos ito naman, another kind of cabinet. Yep. Yan. Ito, mga organizers ko. May mga chips, sugar, cookies, mga Croydon herbal, mga herbs. Tapos ito naman, mga kagamitan.
Tapos, ito. So, ito siya. Ito siya talaga. Ayan. Isang cabinet dyan na nandyan na built-in yung refrigerator ko, tsaka freezer. Ayan siya. Tapos, ayun. Yun. Yun. Ito yung stove namin. Yan. So, hanggang doon muna guys. Thank you for watching. And please like and subscribe my vlog at AMG channel AMG. And